This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyan linawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig. Good morning, the balang sinansay. Wadjala so programang titalaran niya tatang tanagagik. Programang na may paruntal na sa impormasyon, balita. Yan nagagawad da kaliber-liber naluyag tayong Pangasinan, tanjad bansan Pilipinas. May paruntal mat na sa rematuan liknaay balay. Nagunatan na Juarez, Pesa 25. Eda bulan na Pebrero 2026. Yan aspeto technical, engineer Nexon Dakal. Siyempre, Kalop Cantabayo, amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Laray agabayuran ni pasabiran impormasyon na balita. I-text sila ba at dapat na mag-line at text line tayo 0945-183-4352. Petsa 25, Engineer Nick. Disotso anyos ko nan agawa so people power ditana da EDSA. Ya talaga na nang kukumpog giray Pilipino totoo. Yan papasen so kaplusan niya kay Rong dasaraman niya taon 1986. Si President, the late President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Nagkaisa ang taong bayan, nanawagan ang simbang Katoliko, mga pare sa Radio Veritas. Makapal yato suwatan da idsa, nga makadala ni Raya tangke na saray sundalo. At that time, panangnang susamay sanok na linawa at say ibabagan diktador. Ya panaguloy ng saman, pinablimiran dumarangal lalasara may bagong sibol. Sara may manidad na 45 agdal niyan taya.
manidad na 50 natan, medyo samplitondad sa raman ya kaplusan. Pero natan at nununod na lamot so EDSA Revolution yung kuha niya si Katuya so ang iter na kawayangan si Katiran Pilipino. Pero antoy kasumpalan na EDSA Revolution. Ang tanong, may nagbago ba? May napala ba tayo? Engineer Nick, tayong palagay, may napala ba tayo after EDSA Revolution? O lalong sumidhi ang problema. Apar kasi susatay panagkurakot. Ay nako. Kaya anta tayo at ito na ang tunay na pagbabago. Magkaisa kwantura, may pag-asang natatanaw. Dumating na ba ang pag-asa? Yun yung mga katanungan ngayon. Sino nga ba ang umupo na nagapasenso sa bansang Pilipinas? Ilan na ba ang utang nating panloob at panlabas sa ngayon? Yung mga nananatiling inaasam-asam nating mga Pilipino, ang pag-asenso ng ating inang bayan. Pero hanggang nandyan yung mga nangungurakot, hanggang nandyan yung mga opisyal, hanggang nandyan ang political dynasty, hanggang nandyan yung ginagawang hanap buhay, negosyo, ang posisyon para maproteksyonan ang kanilang interes, para maproteksyonan ang kanilang mga negosyo. Walang mangyayari. Pero may pasok ngayon Engineer Nixon. Hindi special holiday, ang non-working holiday, ang selebrasyon o paggunita sa nangyaring EDSA Revolution that was 1986, February 22 hanggang 2025. Hanggang sa napilitang umalis si dating Presidente the late Ferdinand Edrelin Marcos Sr. dahil na rin sa kanyang pagmamahal. Actually, may pagmamahal pa rin sa taong bayan, dahil ang hiniintay noon ng Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines in the person of the late General Fabian C. Ver, yung pong utos na manggagaling kay Presidente Marcos at that time. Pero wag na, dahil maraming madadamay. Mantakin mo naman mga tangke, mga sundalo Pilipino, kapwa Pilipino, ang pinangharang ang panlaban ng mga tao sa EDSA, mga Rosas at Rosario, hindi ka ba makukonsensya yun? Hindi lang mga nasa tamang edad na nandyan, dala-dala nila ang kanilang mga anak, mga bata, madre, padre, ang humarang sa tangke ng mga sundalo. Ay wag na, alis na lang ako. Kaya umalis Presidente that time, Presidente Marcos, hanggang sa naupo si the late President Corazon Cory Aquino at Vice President Doy Laurel. Ayun ang tanong, yung makasaysayang EDSA Revolution, nakamit na ba natin ang tunay na pinaglaban at that time? Mamaya nga po magkakaroon ng Trillion March yan sa EDSA Saray na Tatang Tanagagik. Pero ito, linawin po natin,
ang kanilang pupuntahan dyan, hindi yung parang ulitin ng kasaysayan na magpapatalsik sa nakaupo, hindi ho. Kundi ang kanilang pinaglalaban at pinagkakaisahan ngayon, itong laban sa korupsyon. Yun lang po yun. Baka namutan na pangkanaunawa, iray walad oposisyon, anto Engineer Nick. Inawin po natin ang pinaglalaban nila ay yung paglaban sa korupsyon. Yan. Na sana mapanagot ang dapat managot. May kulong ang dapat makulong. Nang sa ganon ay hindi na ito pamarisan ng mga nagbabalak pa na mangulimbat, mangurakot ng pera ng taong bayan. Pigaramot kasi, ramay talagang wala duludat, good governance, anto kaslakan. Wala, personal interest lang. Napaghalata na kayo. Pati legal, ginagawa ninyong legal. Ano ba yan? Kaya tuloy yung katanungan nandyan pa rin na kung nakamit na natin ang tunay na kalayaan sa kahirapan, sa korupsyon, sa kasakiman. KKK. Korupsyon, kalayaan, kasakiman, nakamit na ba natin? Ay, buhay. Alas 7:45 na kabusan. Hapon yung pong mga liknaan na rami liknaan yung pasabiyo. At basa kasumpalan na programa tayo Engineer Nixon binuninong tanmaong. Perdonat buninong akninatan. Di bale, after my operation siguro ay operation, linulan na talaga yung matatayo, nabasa tila yung punto. Thank you dasara may meter na suporta at saya narapon tayo. Thank you at si kayo namin. Not to mention anymore your name, but syempre tapos na lang ng operasyon. Okay, thank you sa inyong lahat. Yung liknaan, walay resibitayin liknaan karuman. Dasamay yung paruntal na saray balita, lalo lagta na daling gayon. Na napituyawan tayo si Councilor Jonathan T. Ramos. Nilira dasamay desisyon sa local chief executives in the person of Mayor Iday Castañeda na may pusong ina dahil yung 40 million na galing sa Malacanang ibibigay na ng lapag. Hindi ka mapapasana all. Kaya yung may liknaan karuman sa kwanto may kabandaan tita na linggon. At dinayo to so aksyon tan desisyon. Anan Mayor Iday Castañeda. Ya ilapag so pangiter, pangishare, amin makala nasatay ayuda yan ang lapo ada Malacanang 40 million pesos tulong ada sara sa lanta na bagyon yuwan. Amin adalap. Yan namin ya pamilya makala. 700 pesos usang kamulagan hanggang sa isang kabalgan masulok ya San Limu 1,700 nogak nga lilingo. Yan na talara na nyo tanso pangiterdad sa isi kayo per family. Wala may nantupet panon to Idol RJ kwanto ta sa kisabong me pero taluray manaayam o basta ka rehistro kayo ya pamilya kayo.
Nakalista kayong gano, sampura kinin manayam, basta at sa kayabong, sampurang pamilya, di sampura. Ganun po yun, dahil ang usapan ni per pamilya. Okay. No, malinaw po yan. Dyan sa distribution na yan ng panundang pisay-pisayon, pagkapagon, usatan niya 40 million pesos. Morning, dasaray dumarangal titan da loob na tindahan publiko. Da balay na linggayon yung pong ating mga kababayan na lumalaban ng patas. Araya negosyante, masaksakbay yung babangon. Alas 4, bangon lara, mantatalaran laray tricycle, lalarad balay ang manlako. Ganun po yun. Yun po yung buhay ng mga tindero-tindera, yung mga negosyante. So, good morning. Dasi kayo, mabuhay po kayo. Actually, kayo ang nagdadala ng pera sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng inyong mga binabayarang buwis na sana ay magamit sa tama ng mga nanunungkulan. Nakinin resibi tayo, pigara, ditan da balay na manawag. Na pituyawan timat si Mayor Ming Soriano nilira dasay Ming Soriano. Ano nutang ko may classmate ko ya si Ming Soriano. Ming Rosario. Nabit lataka classmate ta. Good morning. Ming Rosario, Jeremy Ming Rosario. Dana da balay na manawag nilira dasatay singgerlan na kompletong tindahan publiko. At wala may ang ipasabi na liknaan niya sa ikwanto napag asikaso unda sertan so istipit nakukulantan kwanto singadyad abong kwanto no ang gapoy puso negro ay panon to ay di untay tayak may danom may matak kwanto mal pero jad paliwawalantin na Mayor Ming Karuman talagan asikaso data nagik. At wala so alternatibo without STP. At manggawa mo tira na sa may singa no wala kadabong wala mo't so sa may puso negro type. Yan nat nulatan may supsundamet walay malabanan kwantutan. Sige. Anyan liwan hindrance or sagabaltan da say Pangilukas. Panlukas sa satan ya balibalin na public market ditan. Noon to kaman so kakulangan to kaman so nayarin na keruwan nin gawaan na saray agency concern. Then gawaan kung anong Mayor Ming. Walang problema dyan. Basta entertoy assurance sa satan at manlukas no satan at talaga na kumpleto na. Actually kami amili ang alay ng pa-reserve na pwestutan. So ayun yung mga liknaan ni Agtayo Abasa Karuman. Buhay po kayo mga suki nating mga tagapakinig. Wala ray suggestion nyo, reaction nyo, text nyo lawat. Sa text line tayo 0945-183-4352. Gaspar family ditan sa barangay Kalit. Good morning. Kaya Madam Emma Lipio. Nag-good morning din pala sa atin. Kaya lang Madam, pagkatapos na nating mag-program saka natin nababasa. Good morning. Sa inyo, saka mga taga dyan sa bayan ng Bayambang, yung isang pampasayerong bus, talagang nakatune in pala sa atin. Good morning yung Bayambang, ang ruta Dagupan, Bayambang. Galing kayo dyan sa Bayambang nung nakaraang division meet, kayo ang champion. Magaling talaga kayo, very supportive ang LGU sa mga manlalaro dyan. Sa bayan ng mga lan, pumangalawa ang bayan ng Lingayen.
Pero ito ang pumangatlo sa division meet. Ito pong bayan ng Mapandan. Yan. So, tinalo niya yung mga mas malalaking bayan. Nang Mapandan. Naalig ko lamay. Kwanto Nitan. Bayan ng Mapandan. Pumangatlo. Sa overall standing ng medal tally. Yan. So, itan tayo nabandagan, napamintuan. Yes, ay Mayor Dagtan at very supportive Saray Tukamanya Kipakaran at dapag ng palakasan Pakasilan Sports. Mayor Carl Christian Vega. Ngang sumasabak kayo sa Tagaytay Race, it's a national competition sa cycling. Talagang suportado ito ni Mayor Carl Christian Vega. At ang kanyang ama, si Sir John, may magandang kapiyan pala dyan sa sa Mapandan. Gusto nyong magkape. Doon sa Kape Medarlo, sa loob ng Coras Manur. Ay ang maganda yung ambience doon. Lalo na pag may mga meeting. The best doon sa Kape Medarlo. Siya yung nag-sponsor sa cycling team Batang Vega. Mga cyclists na sumasabak ngayon sa Tagaytay Race National Competition. At talagang todo ang suporta sa kanila ng Kape Medarlo at ni Mayor Carl Christian Vega. Good morning sa mga nakikinig sa Barangay Jimenez, Soriano Family, Bayaw. Let's contact me. Baka gusto mong magkaroon ng slot dito sa amin. Contact me. Okay. Aramnira na impormasyon na balita. Panamaglan na saya na programa tayo. Programa na Liknay Balay. Basan tayo na gunuyan. Iratay papasabiran na impormasyon na balita. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Papaguyan. Yun. Barangay Papaguyan, Binmalay, Pangasinan, Capwell, Soriano. At kay Kagawad, nalimutan ko yung pangalan apelyido. Mamaya, nasa listahan ko. Dahil dyan sa Barangay Papaguyan, nandyan yung ipinatayo na housing project ng LGU. Pero may isang vlogger, hindi pa daw na ibibigay. Pero yan po ay hindi libre. Nakakala nyo, libreng ibibigay ho. Hindi ho. Tulagan nyuratan niya unit. Atutan, so kabatan tayo, pero akinanggad nata nagdibalot meter. Dasaray supposed to be Mangaliw, Mampulag. Recipient, nasata niya housing. Wala ni manayay kakulangan to. Wala ni nipag, ira na si kaso, nira na importantiran na papeles. Yano amay Mangaliw at Mampulag. At nasigurado to, yagawa tula may pulagan tutan na unit. Narangalan so paliwawad sa tan na Mayor Pet Merera at programan PAM. Karo manira na impormasyon, balita, narangalan kasumpalan, napigaran makanan paymano, manalapod saray, manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate
drugs. Mahiya naman kayo sa inyong Dapo Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Dame yung Son ang puta-putangiran impormasyon. Ala, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan ang kaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama niyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Exactly 40 years ago, the Filipino people showed the world that we could unite ourselves and restore democracy without the need for bloodshed. Today, we commemorate the unity of civilians and soldiers for a peaceful revolution. Isang tabi natin ang pagkakaiba. Ikaw at ako, magkakasama tayo. EDSA at 40. Peace, not war. Para sa masa, para sa Pangasinan, at para sa Pilipinas. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga paborito, magpa-advertise na. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inariso. No ginawam ya duga sa trabaho, tan talagan na ya at malat, no problem. Construction of flood control, Gas Timber, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE
J.E. 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Liknay Balay. Tolob kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Tolob kantabay tini Daspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Morning da saray dumarang titan balay na Bugalyon da Salumagi Sur. Brother King, good morning. Si amigo Norbert Saringan, Ditanad Barangay Pulong, kumusta ka la? Ensan Ray, Philip Tigno, Ditanad Caloocan Norte, Binmalay. Kana Ditanad Barangay Golden, Balay na Mapandan. Maksilmat, so signal tayo, Engineer Nick, Ditanad Cabalitian Island, Swal, Pangasinan, Tanditan Barangay Kawayan. Morning, si Paganiganin Kapitan Liward Kaburaw na Barangay Kawayan, Balay na Swal, Pangasinan. Nakaimat da saray gabay tayo nindan na lugay at sa may dumarang titan da balay na Manawag at Barangay Baritaw. Tana da balay na Pusurugyo, tana saray tagadyad syudad na Dagupan. Talagan na nanunang da so kaya pampupursiginan Mayor Belen Fernandez na matugunan lahat ng pangangailangan ng mga Dagupeños. Hands-on kwanda dasaray proyekto. Yagabayton na sumpaw, pinapanserbian niray taga syudad na Dagupan. Good morning. Dasaray tagadtan da Mamalingling. Daray tagadtan da Kalasyaw, San Miguel. Sakop na Parungking River ay adalan tayo, Engineer Nixon. Talagan masimot so gagawin dan clean up sa Parungking River. Nararatan nung yun so may nayari na kapakanan na saray madlang people da lugaryo. Samantala ay patuloy pa rin nating tinitignan itong inobserbahan itong mga reklamo sa atin patungkol sa ating pinapasabing impormasyon sa paglaganap ng mga nangyayaring illegal na sugal dito sa lalawigan ng Pangasinan. May napanood ako, Engineer Nixon, na isang estasyon na talagang direktamente na pinatutungkulan ng mga nanunungkulan na kung bakit walang ginagawang aksyon sa mga naglipa ng drop ball, mga ganyan, sa mga barabarangay. Binanggit pa nga kung sinong may-ari. Nangapasugalan na talagang kitang-kita mo yung pagpapatronize ng mga hindi lang matatanda, pati mga bata. Ay nako.
pati na rin dito sa usaping STL, Small Town Lottery, na may announcement na naman ng the Grand 88 Gaming Corporation patungkol sa kanilang ownership ng Grand 88 Gaming Corporation. Nakalagay doon na hindi sila konektado sa anumang government officials o mga nasa gobyerno, bagkos direktamente silang nakakontrata dito ho sa PCSO. Yun po yun. Dahil yung kanilang prangkisa buhat ng mag-umpisa, yung kanilang pamamahala dito sa Small Town Lottery, kung magugunita talagang nagbukas ng pintuan ng PCSO sa sino mang gustong mag-operate ng STL, ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. That was 2022. At syempre nag-apply ang Grand 88 Gaming Corporation, at sila nga yung nabigyan ng certificate to operate ng prangkisa dito sa ating lalawigang Pangasinan. Dahil ginawang legal nga itong pagpapataya, dahil talagang hindi mo na ito maiwasan. Panoonin na kupong-kupong nandyan na yan. At nagkakaroon nga ng habulan noon dahil sa guerrilla type operation of wetting. Ang ginawa ng PCSO para matapos na yung kalbaryo ng mga Cabo Cobradores, ginawang legal na ho ang pagpapataya ng Small Town Lottery o wetting, pero ngayon STL na. Kaya nagkaroon ng franchise yung nanalo na mag-operate ng STL, itong ang Grand 88 Gaming Corporation. At buhat noon naging legal na, pati hanap buhay ng mga Cabo at Cobradores naging legal. Pero sa pagsulpot ng mga bukis, ito po yung kumukuha ng taya sa STL, naging problemado tuloy itong mga Cabo at Cobradores. Dahil syempre nasisigan-sigan lamot yung kanilang hanap buhay. Pamakailan nga nagkaroon ng talagang simultaneous yun na raid ng NBI dito sa Pangasinan. At kawawa yung mga nahuli. Bakit ka mo, Engineer Nick? Dahil siyempre NBI yan, NCR, dinala sila doon sa NCR. Makakasuhan. At tapos yung kanilang mga pataya, kubransa, nako. Siyempre nahuli. Walang naibigay na tama sa mga tumama. Nadisgrasya yung tama, yung panalo, dahil ipinasok nila sa bukis. Kaya maririnig ninyo tuwing draw ng STL, ang namamahala sa draw, PCSO. Yun po yun. Pag napapanood po ninyo, PCSO ang namamahala sa draw. At yung labas, yun ang labas ng legal na Grand 88 at labas din ng mga nagbubukis. Ngayon, kung sa bukis ninyo dinala at nagkaroon ng raid, ay abay, nadidisgrasya yung tama po ninyo. Kaya yun ngayon ang palagi nating naririnig sa abiso ng PCSO.
na ang tangkilikin yung legal. By the way, sa February 28, magtatapos yung kanilang prangkisa. Abangan na lang natin kung sila uli ang makakakuha. Pero ang kapulisan naman, sinasabi na kumikilos naman sila at mayroon silang mga accomplishment patungkol sa usaping ito. Trese minutos, kasumpalan na alas 8 at kabuwasan. Okay, sa mga liknaan na ating babasahin. Good morning, Idol. Tama ka, it's a revolution. Wapa effect. Ano? Wapa effect. Di naman, in fairness, nung pagkatapos ng EDSA Revolution, nagkaroon tayo ng bagong gobyerno. Na-feel din natin yung diwa ng kanilang ipinaglaban. Pero pagkalipas ng mga ilang taon, parang ewan ko ba kung tamang sabihing nanumbalik ang dating pahirap sa sobrang politikahan, pero yung usapin patungkol sa kaya hindi tayo umaangat daw, Engineer Nick, dahil sa dynasty, pare-parehas ang nandyan, pare-parehas ang nauupo, pare-parehas ang naninilbihan, ipapatawir dalabat. So gagawin na ay socialist. Ayaw kong sabihin na kurakot, pero yun yung nagiging liknaan ng mga umbaloy. At dito sa usaping dynasty, hindi daw napapalitan yung mga nanunungkulan. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, kasalanan ba ng isang pamilya na maupo sila? Hindi naman Nasa ating mga butante yan. Tayo ho ang nagpapaupo sa kanila. Kahit na buong pamilya yan. Na nandyan, dadaan naman sila sa eleksyon Di ba? Hindi naman yung ikaw, dahil anak kita, ikaw ang upo dito. Wala hindi ganun Dadaan at dadaan sa election process po yan. Sino ang dapat sisihin? Di ba? Di yung mga butante. Bakit? Kung hindi ba bubuto, bungangkan mo, tatakbo, nanalo kayong lahat, binuto pa So ano ang dapat nating bantayan dito? Yung malinis na eleksyon. Yung pagpapatupad ng mga dapat na bawal sa eleksyon like vote buying, mga ganon. Dahil yung kumakalamang sikmura, pagka nabigyan mo yan, bay uuna. Di ba? Si Usyupay kukurukan Di ba yung mga nasa ilayan, hindi na nag-iisip ang mga yan. Sa totoo lang, ang iniisip nila yung may pambili ng laman ng sikmura, ganun yon. Kaya gustong-gusto nilang may mahirap para yon ang kanilang makurukan, tatang tanagagik, di po ba? Kaya ano ang dapat baguhin? Yung sistema. Kahit na kumandidato, buong barangay na magkakamag-anak, mananalo sila pagka hindi natin mababantayang maigi. Yung mga dapat bantayan, yung mga dapat bawal pagdating ng eleksyon, yun po yun. Nagtuto na ng pansin, political dynasty, o siguro point of argument. Alam mo, RJ, pagka naipasayan, malilimitahan yung kakandidato sa isang angkan, parang ganon.
Ang sagot naman dyan, paano kung gumagawa ng kabutihan? Sige nga. Tapos pairon mo sa kaya pamilya yung manggagaway kamaungan. Ganun po yun. Kaya hindi may ipasa-pasa po yan. Dahil marami pa pong mga argumento patungkol sa usaping yan. Every election, lumilitaw yung issue na yan. Pero anong nangyayari? Naisasantabi. Walang kinahihinatnan. Tapos pag malapit na naman ang eleksyon, pinag-uusapan na naman. Nakaw. Uy, may mga sinasabit doon sa narinig ko na mga pwedeng makasuhan din ng ICC. Nako. Dahil sa pagbabasa ng mga sakdal, diyan sa ICC kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. May mga nababanggit na pangalan na kasama daw niya na nag-commit ng crimes against humanity. Nabanggit nga si Senador, the sitting Senador ngayon, dalawa. Senador De La Rosa at Senador Bongo. Nako. Dahil kung may nag-uutos, may gagawa. Parang ganun. Yung mga narinig ko nga, Engineer Nixon, yung nung siya pa ay mayor at lalong pinaigting yung kampanya against illegal drugs nung siya ay naging presidente. Nako, kaya bangan po natin yan. Parang magtatagal pa yan. Kung ano ang magiging hatol sa ating dating presidente na ngayon ay nasa dahig Netherlands dahil sa kasong crimes against humanity. Sabi tuloy ng kumpare kong manginginom, yun ba yung premyo pagka gumagawa ka ng mga dapat gawin para masolusyonan ang isang problema? Sabi naman ng kanyang kainuman, kiss to kiss basis daw. Nako, sige, mag-argumentuhan na lang kayong dalawa, kako. Mahirap sumabat dyan, mahabang usapan yan. Good morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Basista. Basista, yung sakop pa rin ng 2nd District, pero dadaan ka dito San Carlos. Papuntang Bayangbang, madadaanan mo ang bayan ng Basista. Ay Mayor Resuelio, good morning. At dyan sa bayan ng Aguilar, Pangasinan, pagka pupunta ka dyan sa may Tayanbani, diretsuhin mo yan. Mayroon ho yung Bukbuk Bridge. Yun po yung from San Carlos, madadaanan mo yung monumento ni idol natin sa Pangasinan, Fernando po Jr. FPG, ang Panday. Po yung rebulto niya dun. Yung paliko na sa tulay ng Bukbuk Bridge, papuntang Aguilar, Pangasinan. Maraming pumapasyal doon, lalo na pagka dapit hapon na yung tulay. Para bang yung tulay sa sa Siargao, Engineer Nick, yung maraming afam. Kung gusto mong makapag-asawa ng afam, doon daw sa Siargao. Pero ayon sa ating kaibigang media na nakapunta na doon, malit lang daw yung tulay doon, maiksi lang. Pero naging famous dahil sa mga vlogger, sa mga post sa Facebook.
Kaya naging popular yung bridge diyan sa Siargao. Huwag na kayong lumayo. Diyan na lang kayo sa Barangay Bukbuk, San Carlos Aguilar Bridge. Kikita nyo pa yung monumento ni The King Fernando Po Jr. Sabi naman nito yung diwa ng EDSA mananatiling buhay, idol, dahil napatalsik natin ang diktador. Kung hindi nangyari yun, aywan ko kung ano na tayo ngayon. Sabi naman ng ating texter 0919-1882 Chorba Chorba. Yan. Ay, good morning din sa ating kaibigan. Si General Manager Rod Corpus ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Good morning, sir. At sa kanilang spokesperson na si Madam Risa, how are you? Long time no look, long time no hear. Ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Malapit na yung agma, ilang buwan na lang, agma na ulit. Hindi matatapos ang kahirapan hanggat nandyan yung mga politikong buhaya, kaya kailangan natin ang pagpapairal ng pagtutol sa angkan ng kandidato. Okay? Political dynasty. Gusto din daw niya yung political dynasty may patupad. May limit. Sa isang pamilya, Engineer Nixon, may limit. Kung siguro, dalawa siguro, pwede na, Hindi yung buong angkan. Asawa, anak, yan. Pangamaan, kuya, kabit, kandidato. Ay, nako, wag yung kabit. Pero ako, pag kung tatanungin dyan, Engineer Nixon talagang doon pa rin ako sa lagi kong sinasabi na yan dumadaan naman sa mga butante. Yan. Ang dapat na mabagong sistema yung pong mga ginagawa nating mga akbangin na dapat paigtingin patungkol sa mga election laws. Ipatupad ang dapat ipatupad yan. Hangga pulay malaam ya oras dasaya na programa tayo tatang tanagagik. Programan Liknaay Balay. Yada ipawil tayo tatang tanagagik. At saya programa na PAM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. At na-issue nga yung patungkol dyan sa housing project. Hanggang ngayon, hindi pa yan bibigay sa mga dapat bumili. Hindi pala libre yan na bibigay. Alamin natin ang paliwanag dyan ni Mayor Pet Merera sa susunod na programa. Sa aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. Kalobakan tabay programa Liknaay Balay. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Jalabat DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito.
ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang